Magandang araw, ako po si Sir Ariel, ang ALS lover ng Edtech Unit. Narito po ako para sa isang napakagandang balita at upang magpaalala na ang kinabukasan ay mas gaganda at uunlad kung ang lahat ay patuloy na mag-aaral. Sa edukasyon sa ating bansa, tiyak na walang maiiwanan sa pag-abot ng mga pangarap. Kaya naman ang Department of Education ICT's Educational Technology Unit at Alternative Learning System Task Force ay nagtutulungan sa pagkakaroon ng Edtech Empowerment Program upang maihatid ang excellent quality education sa ating mga ALS learner and teachers. To easily deliver the lessons from the modules and other references, we will provide tablet PC as part of the DepEd computerization program to all ALS teachers and orientation on the use of these packages. To deepen the pedagogical use of information and communications and technology in delivering instructions, there are training workshops on the use and curation of open educational resources or OER, Google and Microsoft productivity tools, creation of video lessons using PowerPoint presentations and KineMaster, and on ebook or e-magazine development. To create an avenue for remedial lessons that is open to all learners, teachers, and parents, we will have the ETUlay free online tutorial and mobile ETUlay, where we will visit remote schools to feature the best practices of our ALS teachers and learners. Sa mga out-of-school youth and adult, laging tatandaan na may pag-asa upang makapagpatuloy sa pag-aaral. May ALS para sa inyo. Ang edukasyon ay para sa lahat. Para sa bata, para sa bayan, para sa guro. Sulong Edukalidad. Magandang araw, Sir Wilbur po, at your service. Narito ang ETUlay upang gabayan ka sa inyong pag-aaral upang lubos na maunawaan ang iba't ibang paksa o subject. Ang ETUlay ay isang free online tutorial class na pinangungunahan ng ICT's Educational Technology Unit sa pamumuno ni Undersecretary Elaine Del B. Pascua. Ang programang ito ay hindi lamang para sa mga bata, kundi ito rin ay magsisilbing gabay sa mga magulang at mga guro kung paano nila ituturo o gagabayan sa bawat asignatura ang kanilang mga anak o mga estudyante. Sa kasalukuyan, ang self-learning module mula sa rehiyon ng Calabarzon at kilala sa tawag na Pivot ang ginagamit sa ating ETUlay online class. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Ihanda na ang inyong mga ballpen o lapis, papel o kwaderno at samahan kaming itulay ang pagkatuto para sa bawat batang Pilipino. Sama-sama tayong magtutulungan para malampasan ang mga hamon sa panahong ito. Halina't matuto kasama ang inyong online tutor sa oras na ito. Magandang araw, ako si Tutor Mark. Ako ang inyong makakasama para sa ating Math Remediation Program. Kaya kung kayo ay handa na, siguraduhin hawak na ninyo ang inyong mga lapis o ballpen kasama ang inyong mga kwaderno at papel. Dahil atin ang babalikan ang ating tinalakay noong nakaraang pagkikita. Sabi nga natin, ang fractions ay madali lamang. Pero kinakailangan ay sinusunod natin ang mga proseso kung paano tayo makakapag-add ng maayos. At noong nakaraang araw ay ating pinag-aralan ang tungkol sa pag-a-add ng mga improper fractions. Sa araw na ito, lilipat na tayo sa pag-a-add naman ng mga mixed numbers. Sabi natin, ito ang itsura ng isang mixed number. May whole number at meron pa siyang number sa loob. Ganyan ang itsura ng isang mixed number. Kaya sa araw na ito, dalawa ang ating tatalakayin dyan, ang pag-a-add ng mixed number na magkapareho ang denominator at ang pag-a-add naman ng mixed number na magkaiba ang kanilang denominator.
Kaya mga bata, makinig ng mabuti. Isusulat ko muna ang ating unang item. Tapos, susulat ninyo ito sa inyong notebook. Ito ang ating unang numero. We have 3 and 1/5 plus 1 and 2/5. Ang unang step, tatandaan, kagaya dati, tignan ang kanilang denominator kung ito ay magkapareho. 5 at 5. Magkapareho ba ang kanilang denominator? Dahil opo ang ating sagot, ibig sabihin, pwede na nating i-add ang mga ito. Sa pag-a-add ng isang mixed number, sinisimulan natin yon sa kanilang whole number. 3 plus 1 is equals to 4. Tandaan, ang unang step ay in-add muna natin ang whole number. Ang next step ay ilagay ang fraction bar at kopyahin ang denominator, which is 5. Susunod, i-add ang mga numerator. 1 plus 2. Ang sagot natin sa 1 plus 2 ay 3. Therefore, our answer for 3 and 1/5 plus 1 and 2/5 is 4 and 3/5. Ito ang ating sagot. Hindi ba't kay dali lamang? Yan ba ay inyong nakuha? Kung opo, hit like or heart. Tandaan, sa proseso ng pag-a-add ng mixed number, unahing tignan ang kanilang denominator. Kapag yan ay magkapareho, proceed in adding first the whole number. In this case, 3 and 1. That's 4. After that, put the fraction bar and put the denominator, which is 5. Lastly, add the numerators. 1 plus 2, then that is 3. Nakuha ba ninyo ang 4 and 3/5? Ilagay pinutin ang heart or like kung yan ay inyong nakuha. Ngayon, magbibigay ako ng 2 items tapos isolve ninyo. Okay? Adding pa rin tayo ng mixed number pero magkakapareho ang kanilang denominator. Okay? These are the numbers. Okay, kopyahin. Ito ang ating unang numero. The first one is 7 and 3/7 plus 2 and 1/7. Yan ang inyong unang isosolve. Yung pangalawa, 8 and 1/5 plus 1 and 1/5. Okay, hihintayin ko kayo ha. Solve. Tignan ko sa online. Tandaan na ang step 1, check the denominator. If they are the same, proceed by adding the whole number. After that, put the fraction bar, write down the denominator, and lastly, add the numerators. Yan ang ating proseso. Kung iyon ay inyong nasundan, makukuha ninyo ang tamang sagot para sa item na ito. Okay? Copy na po. 7 and 3/7 plus 2 and 1/7. And then the other one is 8 and 1/5 plus 1 and 1/5. Okay. Tignan nga natin. Ayan. Nagbibigay na sila ng kasagutan. So, if your answer for the first one is like this, you first check the denominator. It's the same. Therefore, add the whole number. 7 plus 2, that's 9. Put the fraction bar, copy the denominator. Lastly, add the numerators. 3 plus 1, that's 4. Nakuha pa ninyo ang 9 and 4/7. Kung yan ay inyong nakuha para sa ating unang item na ibinigay ko, then you are correct. Next, for this one, check the denominator if it is the same. 5 and 5, the same. Therefore, we add the whole numbers. 8 plus 1, that's 9. Put the fraction bar, copy the denominator. Lastly, 1 plus 1, that's 2.
Therefore, our answer for the next item is 9 and 2/5. Tignan natin kung sino ang mga nakakuha online. Yan ay nakuha ni Mary Ann Obedosa, Rose Retulia Dawat, Nina Dio, Jonalyn Aspa, and same thing goes with Marie Penelope Anastasio. Ayan, kung nakuha ninyo yung dalawa, hit like or heart. O, di ba? Ang galing. Natutunan ninyo na madali lang pala ang mag-add ng mixed number na pareho ang denominator. O ngayon, bibigyan ko kayo ng third item, mapapaisip kayo rito. Same denominator pa rin, pero isip na mabuti ha. Okay, erase ko muna. Ito ang ating next item. Okay, we have 2 and 1/7 plus 6/7. Tutor Mark, pwede ba yun? I-add natin ang isang mixed number at ang isang proper fraction? Pwede yun. Ngayon, gawin natin yung proseso na sinabi ko. Magkapareho ba ang kanilang denominator? Yes, magkapareho. So, ibig sabihin, pwede nating direkta na i-add. So, check the whole number. This is 2. Sa kabila, wala. Kung wala, para yung 0. So, 2 plus nothing, that's 2. Nakuha ba? And then, proceed by copying the fraction bar. Copy the denominator, which is 7. After that, we add 1 and 6, the numerators. 1 plus 6, that's 7. Ala, paano yan kung ganyan? Huwag matatakot kapag nakakita kayo ng ganitong number. Ibig sabihin nito, 2 and 7/7, may isang number dito na halos isang buo na siya. At ang 7/7 ay nangangahulugan ng 1. Again, ang kahulugan ng 7/7 ay 1. Tutor Mark, bakit 1? Di ba ang fraction ay division? So if we divide 7 to 7, the answer is 1. Get it? Kaya 1 ang magiging sagot. Ang magiging kahulugan yan ay yung 2, dadagdagan natin ng isa, ang final answer natin ay 3. Did you get it? So in this item, ang ating sagot sa 2 and 1/7 plus 6/7 ay 3. Again, paano naging 3? Tignan nyo ha. Yung 7/7, mga bata, ang nangangahulugan yan ay 1. Dahil pag dinivide natin yun, ang lalabas sa sagot ay 1. Therefore, the whole number which is 2, bring it down. Ang kasunod nun, i-plus ninyo kung ano ang kahulugan ng 7/7, that is 1. That's why our final answer is 3. Nakuha ba? Kung nakuha ninyo, hit like or heart at humanda na tayo sa susunod na bahagi ng ating sesyon. Remember that ha mga bata, mahalaga na kapag nakakita tayo na ang numerator at ang denominator ang magkapareho, yan ay nangangahulugan na 1. At isang buo na siya or 1 whole. At kung meron siyang katabing whole number, dahil nga from the mixed number siya, ang gagawin nyo doon ay pagsasamahin o i-add ninyo. Kagaya ng example natin dito. Okay? So, moving on. We are now having the mixed number, pero magkaiba ang denominator. So, ibig sabihin, medyo hihirap na yung ating lesson. Pero huwag kayong matakot, madali lang ito. Okay? Get ready with your paper and pen. Tapos isusulat ko na ang ating unang item. Okay? So, sa mga nakakuha ng 3, gaya ni Garan Nazareth, Cecil Pangilina, Tony Lee Gantala, MG Torrejas, ayan, nakakatuwa. Sabi na tama daw sila. Okay, very good. Now, we move on to having a mixed number but with different denominators. 3 and 1/2 plus 2 and 3/8. 2 and 8 are not the same. So, nag-a-add na tayo ngayon ng magkaibang denominator. So, what should be done? Kagaya ng ginagawa natin sa adding ng fractions na magkaiba ang denominator, we get the LCD. So,
Your scratch paper will be onto the other side, mga bata. Malinis dapat ang pagsasolve. 2, comma, and 8. Get the LCD. Sabi ko nga, use prime numbers. 2, 3, 5, 7, 11, 13, and so on. Anong number ang pwede natin gamitin para ma-divide ang 2 at 8? Correct. It's 2. Diba? So, lagay na natin yung parang letter L and use 2. 2 divided by 2 will get 1. Kung hindi kaya o hindi ninyo magawa yon, 2 times something to get 2. 2 times 1 equals 2. Pwedeng ganon. Next, 8 divided by 2, the answer is 4. Kung hindi kaya ng pag ganon, pwedeng pabaliktad. 2 times something to get 8, we get 4. Nakuha ba? So, ang ating natitirang mga numbers ay 1 and 4 at hindi na natin yan kaya pang i-divide pa kasi yan na yung pinakamababa na nila. So, we copy the numbers 2 times 1 times 4. Let's solve first 2 times 1. We get 2 times 4. 2 times 4 is 8. Therefore, our denominator is 8. Clear? Nakuha ba mga bata? 8 ang ating denominator. So, I'll erase it. Tandaan, 8 ang ating denominator. So, here are the steps. Nakuha na ninyo ang least common denominator. Kapag nakuha na ninyo yun, etong susunod yung gagawin. Follow me. First step, copy the whole number, put the fraction bar, and indicate the least common denominator, which is 8. Clear? Next step, plus, copy the whole number, put the fraction bar, and put the least common denominator. Just like what we are doing before. After that, copy 1, and put the parenthesis. Kagaya ng ginagawa natin noon sa pagsasolve ng improper fraction o yung pag-a-add ng improper fraction. Next, put 3 galing sa taas and put the parenthesis. After that, let's divide 8 divided by 2. Ayan. Ano ang 8 divided by 2? 4. Tapos, yung 4 na yon times, ilalagay natin ngayon dito. Ibig sabihin, 2 times something to get 8, di ba 4 ang sagot natin? Clear? Ito yun, no? Nakuha. 8 divided by 2, the answer is 4. Put it there. Next, 8 divided by 8, the answer is 1. We put it there. Nakuha ba mga bata? Nakakasunod? Tandaan na, i-a-apply natin kung ano yung natutunan natin last time. Ang pinagkaiba lang, nadagdagan sila ng whole number. Again, denominator sa baba, yung LCD, i-divide natin sa previous denominator which is 2. 8 divided by 2, the answer is 4. Next, LCD which is 8, divide natin sa previous denominator dun sa kabila naman. 8 divided by 8, that's 1. After that, we proceed by first multiplying the numerators. May kailangan i-multiply. Okay? 3, copy lang natin. 1 times 4, that's 4 over 8. Plus 2, 3 times 1, that's 3 over 8. Kung tapos na nating makuha, we can now proceed in adding. Di ba inaral natin to kanina lang? I-check kung pareho ang denominators. Dahil pareho ang denominators, we can now proceed in adding. 3 plus 2 is 5. Right? Put the fraction bar, copy the denominator, which is 8, then proceed in adding the numerators. 4 plus 3 is 7. Therefore, our final answer is 5 and 7/8. Did you get it? Kung nakuha ninyo ang 5 and 7/8 at nasundan ninyo kung paano ito nakuha, hit like or heart. O di ba? Ang dali lang. Ibig sabihin, ang ginawa lang natin ay in-apply natin yung rule doon sa previous lesson natin. Ito
Ang pinagkaiba lang, nadagdagan lang siya ng whole number. Ganun lang kadali. O, di ba? Kung ito ay inyong nasundan, marunong na kayong mag-add ng mga mixed numbers na magkaiba ang denominator. Kaya, try natin sa susunod na item. Okay? Ready? Erase ko muna yung board ko. Yan. So sa mga nakakuha ng 5 and 7, 8, kagaya ni Yuri, Ezekiel Asgara, ganon din Karina Munoz Bermilo, at kay Jeneline Singag Husay, ayan, napakagaling ng ating mga mag-aaral. O diba, dati parang pinoproblema natin, parang isusolve. Ganon lang siya kadali. Remember, step by step. O, next item tayo ha. Make sure na maganda ang solution nyo ha, hindi makalat. Kasi tinuturuan ko kayo magkaroon ng malinis na solution. Para pagbalik ninyo ng face-to-face, di ba, ang ganda pag chinek ng teacher ninyo, maganda na ang pagkakasulat ng inyong solution. O now, our next item is 6 and 1/2 plus 4 and 3/16. O wag matatakot, nakakita lang kayo ng malaki, ay ang hirap. Walang ganun. Tandaan, kapag nakakita kayo ng mga big numbers, huwag kayong matatakot, nasusolve naman yan. Okay? O, first step, let's get the least common denominator. We copy 2 and 16. 2, 16. Sabi nga natin, lagyan ng parang letrang L and use the prime numbers na pwedeng i-divide sa 2 at 16. The number is 2. 2 divided by 2, we get 1. Or 2 times 1, we'll get 2. Put the comma. Next, 16 divided by 2 is what? Correct, it's 8. Kung di kaya, 2 times something to get 16, that is 2 times 8, will get 16. Now, we almost have all the numbers kasi may 1 na to. Imposible yung lagyan pa natin na isa, tapos di ba uulit lang siya. So ito na yung pinakasagot natin dyan. Let's get the numbers. 2 times 1 times 8. Tutor Mark, saan galing yung 2? Ito o. Saan galing yung 1? Ito. Saan galing yung 8? Ayun. O di ba? Next, let's multiply. 2 times 1 is 2. Times 8. 2 times 8 is 16. Therefore, our least common denominator or LCD is 16. So, we will replace it with 16. Copy the whole number, 6. Replace 2 with 16 kasi yun yung ating LCD. Next, put the plus sign, put the whole number, 4, put the fraction bar, and put 16. Nakakasunod mga bata. Next, sabi natin, balikan ang numerator at lagyan ng parenthesis. 1, parenthesis. 3, parenthesis. O, di ba? Next, let's divide the denominators. 16 divided by 2. 16 divided by 2. That's 8. Put 8. Next, 16 divided by 16. The answer is 1. Put 1. O di ba dali lang? So nakuha na natin ngayon yung mga numero natin. Ang next na gagawin natin ay we multiply. So kukopyahin muna natin ang the rest, tapos i-multiply natin yun sa loob ng parenthesis. So let's have it here sa baba. Erase ko muna itong gilid para hindi nakakalito. Kasi scratch lang natin yon. Pero kung kahit hindi nyo naburahin, okay lang. Kasi ako kailangan ko ng space. Ayan. So, let's copy it. 6. 1 times 8 is 8. Over 16. Plus, put 4, the whole number. 3 times 1 is 3. Over 16. Nakuha ba? Pareho ba tayo ng sagot? Ngayon, pareho na ba ang kanilang denominator? Yes, then we can add it directly. So, let's add the whole number first. 6 plus 4, we get 10. Put the fraction bar and put the denominator, which is 16. Next step, let's add the numerators. 8 plus 3. 8 dagdagan ng 3. 8, 9, 10, 11. So,
our final answer is 10 and 11 over 16. Did you get the same answer? Kung nakuha ninyo ang parehong 10 and 11 over 16, ayan, hit like or heart. Again, ang sagot natin sa 6 and 1/2 plus 4 and 3 over 16 is 10 and 11 over 16. Ayan, yan ang ating sagot. 10 tapos 11 over 16 na mixed number po. Okay, kung yan ang nakuha ninyo, hit like or heart. Sabi ni Rose, Retula Dawat, kay Pomari K. Atalip at Yuri Ezekiel Azagra, tama daw ang kanilang nakuha sagot. So remember, yung proseso na ginagawa natin, hindi natin ginagawang napakahirap. Ang ginawa natin, pinasimple natin. There are a lot of methods kung paano isolve ang mixed number. At yung tinuro ko sa inyo, ang simplest way. Yung ibang method kasi, ang ginagawa sa mixed number, kino-convert pa niya into an improper fraction. Pagkatapos na i-convert sa improper fraction, kukunin niya ang kanyang LCD, ang haba-haba, pwede naman direkta. Yung tinuro ko sa inyo, it's the direct method, how we can add a mixed number. Okay? Ready na ba sa ating next item? O, di ba? Ang dami, no? Ayan. Kasi magaling na kayong mag-solve. Nakakatuwa. Ayan. Let's move on to our next item. Kailangan nakikinig mabuti. Tignan nyo, pag nakinig kayo ng mabuti, nakukuha ninyo kung paano isolve ng madali, di ba? O, ayan. So, our next number, kopya na ha, 7 and 1/6 plus 2 and 1/3. Okay? Yan yung ating number. 6 and 1/6 plus 2 and 1/3. Sulat na sa inyong papel. Sabi natin, step number 1, check their denominator if it is the same. 6 and 3 ay hindi po pareho. Ano gagawin natin? Gagawin natin, hanapin ang LCD. So, let's put 6 and 3. Let's use a prime number na pwedeng i-divide sa dalawang ito. The answer is 3. Let's put 3. 6 divided by 3 will get 2, comma. 3 divided by 3 will get 1. And these are now the answers. 3 times 2 times 1. What is 3 times 2? Correct, it's 6. Times 1. What will you get? 6. Therefore, the least common denominator in this item is 6. So, to do that, copy the whole number. Write down the new denominator or the LCD plus 2 over and then the LCD. Next step, copy the numerators with parentheses. 1 parenthesis. 1 parenthesis. Next step, let's divide the LCD to the previous denominator. 6 divided by 6. Correct, it's 1. Put 1. Nakakasunod mga bata? Ayan, kailangan memorize na kasi ang multiplication table para pag tayo ay nag-multiply or nag-divide, madali-dali na. Next, 6 divided by 3. 6 divided by 3 will get 2. Put here. After that, we are now ready to multiply it. Sabi natin, i-multiply muna natin yung mga parentheses na nandoon sa numerator. Copy the whole number, 7. Put the fraction bar in the denominator, 6. 1 times 1, 1. Put the plus sign, put the whole number, 2. Fraction bar and 6. Next step, let's multiply. 1 times 2, correct, that's 2. Now, we are ready to add them. O di ba, ang simple lang? 7 and 1, 6 plus 2 and 2, 6. So, let's add the whole numbers. 7 plus 2. 7 dagdagan ng 2, 9. Put the fraction bar and copy the denominator, which is 6. Let's add the numerators. 1 plus 2. 1 plus 2. That is 3. And our answer is 9 and 3, 6. But wait, isn't it that we have studied last time that when we have a number that is still divisible, kailangan nating paliitin. At makikita nyo na ang 9 and 3, 6 ay pwede bang paliitin.
So I'll move it here. 9 and 3, 6 can still be in lowest term. Anong number ang pwedeng i-divide sa 3 at sa 6? Huwag niyong papakialamanan yung 9. So para hindi kayo malito, kopyahin nyo na yung 9. Ayan. Ang iintindihin nyo na lang ay yung 3, 6. Yung 3 at 6, kinakailangan pwede pa silang ma-divide pareho. They are both divisible by 3. Therefore, 3 divided by 3 is 1, while 6 divided by 3 is 2. Therefore, our final answer for this item, 7 and 1/6 plus 2 and 1/3 is 9 and 1/2. Remember, learners, mga bata, makinig, i-a-apply ninyo lahat ng mga natutunan ninyo sa previous nating math remediation activity. If there are numbers that needs to be in lowest term, you need to do it para makuha ninyo yung final answer. Is this correct? Correct naman to. Pero ihahanapin lagi yung lowest term. Ito yung kanyang lowest term. Pwede pa kasi siyang mas simplify. Okay? Nakuha ba mga bata? Paano naging 1/2? Yung number sa taas sa kababa, di ba? Yung numerator at saka denominator ay still divisible by 3. Kaya ganun ang nangyari sa ating sagot. So if you got it correctly, nakuha ninyo ng tama, hit like or heart. Remember, kanina ang skill na tinuro ko kapag magkapareho ang numerator at saka denominator, nagiging equals to 1 yon. Kaya yung whole number plus kung anong nakuha doon, pinag-add natin. Ngayon naman, kapag naka-encounter kayo ng number sa mixed numbers na ang kanyang numerator at saka denominator ay naging divisible sa isa't isa, pwede pa silang i-lowest term, ang gagawin nyo, kailangan pa siyang paliitin kasi kailangan you need to simplify. Okay? Kung ito ay yung inyong nakuha, kagaya ni Amberly, Magbitang, kay CJ Villadar at kay Mary Ann Obedosa at Yuri Ezekiel Azagra at Karil Sanchez, ayan, very good. Ang dami nakatutok. Hindi ko na nababasa yung iba kasi ang bilis gumalaw ang daming sumasagot. Kaya nakakatawa. So, to my dear learners, we are now down with our last item for this day. And do not forget to visit DepEd Commons for you to download the worksheets na aking i-upload. Ang nakalagay doon ay yung question at saka yung answer. Pero sabi ko nga, kaya naka-reflect ang answer kasi ang hinahanap doon ay kung paano nyo i-arrive sa tamang solution. Okay? So, our last item, alam ko excited na kayong makita. Okay, madali lang po. This is our last item. Ihanda ang mga lapis at papel. Let's add this item. 5 and 1/9 plus 3 over 18. Sabi ko kanina, pwede tayo mag-add ng isang mixed number ng isang proper fraction. O kahit ano pang number yan, o kahit improper fraction, pwede yon. So let's try this. First step is to get the least common denominator. Get 9 and 18. Kunin natin ang LCD. 9 and 18 are both divisible by 3. 9 divided by 3 is 3. 18 divided by 3 is 6. They are still both divisible by 3. 3 divided by 3 is 1. 6 divided by 3 is 2. Now we have the numbers. 3 times 3 times 1 times 2. Let's multiply. 3 times 3, that's 9. Next, 1 times 2, that's 2. Let's multiply. 9 times 2, you get 18. Therefore, our least common denominator in this item is 18. Did you get it? Kung nakuha, let's move here. Copy the whole number, replace it with the LCD, plus, replace it with the LCD. Next, let's have the numerators with parentheses. 1, parentheses. 3, parentheses. Next step, let's divide them. The LCD to the previous denominator. 18 divided by 9. Correct, you get 2.
18 divided by 18. Correct. You'll get 1. Ganyan ba ang nakuha ninyo? Kung opo, let's proceed to the last part. Let's multiply the one which has the parenthesis. 5. 1 times 2, that's 2 over 18. Plus 3 times 1, that's 3 over 18. Now, we can directly add them together because we have the same denominators. 5 plus nothing, kasi wala namang whole number sa kabila, so the answer is 5. 2 plus 3 is 5. And then let's have the denominator. Therefore, our final answer in this item, 5 and 1, 9, plus 3 over 18 is 5 and 5 over 18. Did you get the correct answer? Kung yan ay nakuha ninyo kagaya ni Princess Nicole Duran, Yuri Ezekiel Azagra, ayan, congrats, o di ba? Kaya mga bata, tandaan, madali lamang ang pagsosolve natin ng isang mixed number na may magkaparehong denominator at magkaibang denominator. What you simply need to do is to analyze the problem, and the first step, look at the denominator. Kapag pareho, wala nang problema. Kapag magkaiba, get the least common denominator. And after that, follow the process na aking itinuro sa inyo as a technique. Yan ang pinaka-simplest way paano natin masasolve ang isang mixed number. So if you learn something, hit like or heart at sana ay subaybayan ninyo ang ating susunod na session para sa ating math remediation program. This coming Wednesday, fraction pa rin tayo, pero ang ating focus ay subtraction naman. Okay? Kaya, kita-kits tayo this Wednesday muli. Ako si Tutor Mark na makakasama ninyo para sa ating math remediation program. Paalam! Sigurado ako na marami ka na namang natutuhan sa ating ETUlay tutorial session ngayong araw. Tandaan, ito ay hindi lamang para sa ating mga mag-aaral, kundi pati rin sa ating mga minamahal na guro at mga magulang na kaagapay natin para maituloy ang pagkatuto sa kabila ng nararanasang pandemya. Patuloy ding sumubaybay sa DepEd TV para sa mga araling ginawang video episodes. Mapapanood ito mula Lunes hanggang Sabado, alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi sa inyong mga telebisyon. Abangan bukas mula 1:00 ng tanghali ang iba pang aralin sa ating ETUlay free online tutorial session sa English. I-like and subscribe at manatiling nakasubaybay sa ating ETUlay tutorial session sa DepEd Edtech Unit FB page at Educational Technology Unit channel sa YouTube at sa DepEd Tayo at DepEd Philippines social media accounts. Paalam!